Yan mga hunter, may nakita na. Yun, takbo na yung kasama natin. Yan na, yan, nasa loob na. Bilis. Yun, tapol na mga hunter. Nasa loob na. Dito ko na, dito. Dito na. Inabot ko gado. Sana sayang. Mga talon. Uy. Huwag ka ng tana oh. Malaki. Magandang umaga sa inyong lahat mga kanter. Nandito naman pala tayo para magkipagsapalaran sa dagat. Sana ay makahuli tayo ng banak o sapsap. Banak? Oo. Bali nandito tayo sa spot kung saan marami ang banak na pinagkukunan. Sana makachamba tayo mga kanter. Yan. Umabang lang sa mga huli namin. Abang lang mga hunter. Sobrang lakas naman dito. Yan o. Yan mga hunter o. Sobrang lakas. Lakas ng hangin. Maulan. Dito talaga yung ano, punta namin pag malakas. Pag di makapaglaot. Dito pumupuntang mga taga dun sa parte sa amin. Yun, bali may nag-area mga hunter oh. Tapos mayroon pang isa. Bali tatlo kami dito mga hunter. Abang-abang lang. Yan mga hunter, unang area natin. Sobrang lakas. Mahangin. Yan, may nag-aabang. Abang sa lambat natin. Oh, lanak oh, meron. Meron oh. Meron oh. Wala oh. Tigahan. Yan pala. Dali rin. Yan pala. Abang. Dali natin. Yan, mamaya ulit mga hunter. Yan mga hunter, nakapagkarena ulit. Torno. Sabit. Kadali saan ang pang-ulam. Ay pang-ulam lang. Ang lakas talaga oh. Dami pang ano, seaweeds. Sobrang lakas ng mga algas eh. Sobrang lalaki. Tatanggal. Malapit na mga hunter. High tide na. Meron din. Puset. Kain. Yun, puset. Dali. Lumot. Puset. Tatlo lang. Tatluhin. Hindi ba? Lo.
Yun mga kanter, nakapag-area na. Kami na lang dito. Umalis na yung ano, naglalambat din. Pumunta na doon sa labas. Diyan, yung labasan. Makadali sana, pangulam. Ang lakas ngayon, oh. Meron na agad makanter, oh. Meron na agad, oh. Yan. Meron pa sanang kasama. Meron, oh. Tumalo na, oh. Kasama pa sana. Yung isang klase kasi ng banak makanter, yung pigahan. Sana yung putihan ng kasama. Yung mahilig kasing tumalon yan makanter. Pigahan. Talon. Malabas. Mga volleyball player. Whoop, yun, dami. Dami sana, oh. Tao, sino? Whoop, dami, oh. Dami sana, sayang. Mga talon, huy. Huwag ka nang tumalon. Huwag ka nang tumalon, yan. Dami. Malalaki rin sana, oh. Malalaki, oh. Malalaki. Ito pa, oh. Wala. Dami nakawala. Ito pa. Yan. Oh. Yun, mamay ulit makanter. Yan makanter, oh. Nali natin. May pang ulam na. Malalaking banak. Ito, yan, yung pigahan makanter. Ganito yung pigahan. Mahilig tong tumalon talaga. Pag yung puti yan, talaga madami yung pag dumaan. Ito naman yung ano, agwas makanter. Ito yung lumalaking banak. Lang lumalaki ito. Yung blue ano, yung buntot blue. Ito yung agwas tinatawag. Yun, bali nag-aarayan ulit makanter. High tide na. May pangulam na rin tayo. Yan, nag-aarayan na makanter, oh. Yun, baka bang lang makanter. So yan makanter, hinihila na. Handa ng pagila. Makadali ulit. Malit na lang yung space dito. Labas na yung mga bato. Lalaki kasi ng alon kaya lumabas. Dati medyo lubog to, mga batong to. Lumabas na naman ngayon. Di malapit na makanter. Meron. Meron. Ay. May tambang. Meron din banak. Ano, apat. Iparsa. Ano? Apat makanter.
Pang ulam. Yan. Apat lang. Yun, mamaya ulit mga hunter. Ayusin muna namin. Yan mga hunter, nakapag-aray na ulit. Hinihilan na rin. Dahan-dahan. Ay, taig na. Daan ng space, oh. Kunting-kunti na lang. Pag may malaking alon, talagang inuhugot na. Dahil pang seaweeds. Ayun na, ito malo na. Ito malo na. Yan. Ito malo ng isa mga hunter. Lakas. Walang kasama ata. Yan, wala nga. Meron isa. Dalawa. Tatlo. May tatlo, makanter. Tatlo lang. Yan o. Tigahan. Yan. Yan. Lang. Yun. Mamaya ulit makanter. Ayusin muna namin. So yan makanter. Bali lumabas na kami. Bali doon kami nang galing. Yan. Doon kami nang galing. Yan. Dito kami sa mukha na makanter. Yan, sa mukha na lang kami. Sobrang lakas talaga ng hangin. Si alon. Yan, namumuti talaga. Halos para mga bahay na kalalaki ang mga alon. Sobrang lakas. Dito na kami pumunta mga hunter. Malalim na dun. Part na yan malalim na dyan. Dito na kami. High tide na pala mga hunter. Yun, makabang lang mga hunter. Sana makadagdag kami ng isda. Yan mga hunter, nihila na. Ang lakas. Meron. Yan, liliit. Liliit. Pwede na. Panay rin yan mga hunter. Pangulam. Yan o. Kadali rin. Pangulam mga hunter o. Yan. Pigahan ulit mga hunter. Di ba dami rin? Yun, mamaya ulit mga hunter. Ayusin muna namin. Yan mga hunter, panibagong area. Iniilan na din. Lakas pa ng current. Dali sana pangdagdag sa huli natin.
Buklo, mga kanter. Buklo tayo. Buklo. Yun, mamaya ulit mga kanter. Buklo tayo dun ah. So yan mga kanter, lipat ulit kami ng spot. Dito naman sa kabila. Habang muna kami ng kawan ng banak. Baka makita naman. Kita naman yan kahit ganyan kalakas. Mahangin. Yun, bang lang mga kanter. Yan mga kanter, may nakita na. Yun, takbo na yung kasama natin. Yan na, yan, nasa loob na. Please. Yun, tapol. Tapol na mga kanter. Nasa loob na. Dito ka na, dito. Dito na. Dito na. Nasa loob na. Dali. Hingal. Hingal naman kasama natin mga kanter. Nasa pool. Yan o. Yan o. Yun, baka lang mga kanter. Nakadali rin. Pero ano, medyo konti ito. So yun mga kanter, bali hinila ng yung ano, lambat. Sobrang pagod magtakbo. Sana nahuli natin. Sana nasa loob. Ayun o, meron o. Putian. Putian. Ayun o. Putian pa rin. Luluwi sana. Ayun o, kasama natin. Ayun o. Hindi naabot masyado. Tian. Then mga kanter, mamaya ulit. Ayan mga kanter, bali nakauwi na tayo. Ito lang huli natin, may pangulam na tayo. Hindi man tayo binigyan ng ano, pambili ng bigas. At least may pangulam na tayo mga kanter. So ayan, nagpapasalamat tayo sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya. Sa mga solid supporters natin dyan, maraming salamat po sa inyo. Sa mga silent viewers, maraming salamat din po. At kung bago ka pa lang po sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aming channel at i-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, huwag niyo pong kalimutang i-like and share mga kanter. So yun.